Bihan yung balita, 14 years old na babae, estudyante, gipatay sa iyang 14 years old sad na classmate. O based sa report, ang rason is bullying. Pananaksak sa loob ng classroom. Napatay ng kanyang kaklase ang isang grade 8 student sa Parañaque. Sa kwento ng pulis at magulang ng biktima, kapwa inaakusahan ng dalawang estudyante ang isa't isa ng pambubuli. Gipatay gid siya intentionally kay nagdaman og kutsilyo ang suspect. Namatay ang 14 anyos niyang anak matapos saksakin ng kaedad niyang lalaking kaklase. Ayon sa mga pulis, nangyari yan sa loob mismo ng kanilang classroom sa Parañaque. Ilang sandali bago ang pananaksak, nakapagsumbong pa sa isang guro ang biktima. Nisumbong pa gani ang bata sa maestra. Dayon, muadto ng ta maestra kay confront ang kadtong nagdag kutsilyo. Pagkakita sa suspect sa iyang target, sa ako nasabtan na bisag na pa maestra o bisag na pa ilang classmate, gipatay niya. Meaning grabe gid yung kasuko. Kung teacher doon, lumapit po sa kanya yung biktima. Kasi yun nga po, sinasabi ng biktima, yung classmate nila may dalang kutsilyo at pinagbabantaan siya na sasaksakin. Pumasok ang guro sa classroom para alamin ang sitwasyon. Naglalakad noon sa likuran ng guro ang biktima. Pagpasok po, halos nagsalubong daw po sila doon sa may pinto. Kasi papalabas na po yung suspect. Nung nakita niya yung victim, kinuha yung kutsilyo na nasa bag, doon na po sinaksak yung biktima. 4 po yung saksak, halos lahat po sa part dito po sa parting dibdib. Nay nang utana, ano sa magibuhat sa teacher? Ikaw kung naka sa kalagot na wala kay pakialam kung kinsay na din na. Labi na ang imong kalagot ni buto na ba ni ulbo na ka. Si teacher magali-ali. Kung babae si teacher, kung ikaw ang teacher na babae, idaran na kintahay ka. Pabisag dili ka idaran, mas gamay pa ka. Kaya usually karon mga estudyante mas dako pas maestra. Makapugong ka, handam ka mo pugong. Basin maduha na noy casualty atong adlaw. Nakatakbo pa raw ang biktima pero hinabol pa umano ng suspect hanggang sa makarating ang gwardya ng paaralan at pinigilan ang suspect. Isinugod sa ospital ang biktima na idineklarang dead on arrival. So, basing ganyan maestra o nagdagan. Pero ang mga comment sa mga tao yan, ang ilang gipangutana kay ngano nakasud ang kutsilyo sa eskwelahan. Asa din guard. Wala day inspection, bag inspection. Di na pwede buhaton sa guard. Yes, na guard. Pero kano sa mo nabay frisking ron sa mga guards sa eskwelahan. Murag kung buhaton na sa guard, ama po na reklamo ang guard. Invading privacy. No. O kaduha, taas ang linya, dugay kay makasud ang mga estudyante. Kay kinsa goy magunahon na nga usa ka estudyante magplano og patay sa iyang classmate. Eskwelahan man na. Di ba? Nga i-blame na to sa guard. Kaduha gi-blame ang teacher. Asa di ang teacher? Sa pirmi sa teacher. Paita. Kung ako siguro to, base nagasamad-samad ko ron aron mapugngan lang. Pero ikaw babae ka nga teacher, kaya nimo pugngan ang usa ka suko kay nga tao. Kunya bisan pag mayon ta nga bayot na, laki ya po nagkusog. Ang sabi niyo po sa akin, Mama, sasaksakin ako ng bakla. Binubuli-buli po ako, Mama. Marami po kami Kunya 14 years old. Ang laki nga 14 years old, pildiho na ang adult na babae. Yung bisan pag may lagitag bayot na, ang taong nasuko, di na magpapugong willing na gani na mamatay sad at the same time. So magpakahiro ka, aron pugngan ang kadong nagdagutsilyo. Grabe kay astang eskwelahan gibasol sa gini sa eskwelahan sa permi.
We are always looking for someone to blame. Nga gikalimtan nato ang katong nibuhat sa krimen. May panius sa comment, pakita ko ng naong sa Becky. Ganahan po ko ani. Ni-focus siya sa nakasa. Nanong nangita tag sa uban. Nanong atong pasanginlan ang guard, ang teacher, ang eskwelahan. Kaugnay sa ugat ng pananaksak, ang sabi raw ng suspect sa mga pulis. Binubuli daw sa school. Kasama na po yung biktima na nambubuli sa kanya. Kaya na nagawa yung ganong krimen. Bullying, wingon ta nga, bullying should stop. Di na ma-stop. Kaya ang bullying, para krimen. Bisag na'y pulis, nagya po'y kriminal. Bisan pag natay anti-bullying law, dili na makapakunong sa mga bully nga mambuli. Nya. Mao sa ni resulta sa mga batan-on karon nga di na mo patuo badlongon. Naingon diri nga maestra karon sweldo na lagi apas. Dili na second parent. Lately mo agree ko ana mga teachers karon dili na magpaka second parent kay as second parent mo disiplina sa God at the same time. Karon ang mga parents nga tinuod kung i-disiplina ilang mga anak masuko pa maninuon. So mga teachers karon ang giampingan ang ilan na lang trabaho. Og sadly mo na nakita nako nga paspas kayo nga panghitabo. Ang mga teachers karon dili tanan na pagyapoy nabilin ng mga mong disiplina. Pero majority sa mga teachers karon ang ilang giampingan ang ilang lisensya na di sila mawagtangan og trabaho. Ang resulta naghimo tag monsters sud sa eskwelahan. Magawa naman daw ang pamunuan ng paaralan ng hakbang kaugnay ng insidente at tinitiyak din daw nila ang kaligtasan sa eskwelahan. Huwag magpahuli sa mga balitang dapat niyong malaman. Mag-subscribe na sa GMA Integrated News sa YouTube.